palda, matiniling doktor at yulo. Mahuling iniskwela, iyang baleta mo, nagwain ang iyo. At yakin itakot, martin at biyo, kambagaan sa masan yung Kristo. Kristo rin, Kristo ka. Tingin ayos ko kanyo, pag-aral sa masanta, etang magtimbalo ko. Nakaretang madang, adwata lang may ngalan, ilang matupapap, ketang buri. Ating doktor na makayang tabayan, nakilala kong doktor, ketiking at lukuan, ang hindi matatag mo naman, matapagpiyasa, bansang makabata, ininipigyan makapantayan, kanyang inipo, ulan nito, patinetang atang principal to. Alawin niya yung eskwela, hindi nga eskweta mo, halos nakalang kang pamambayo. Halos ikasakti na, malipas pa itang iyo, akakit na mo ikuswelo. Masayaya ang lugar, hindi ka na eskwela, yung kalinisan mo ang permanya. Iputin ang yun na, hindi ka istorya, nakalang hindi ulitin ka. Iaakin mo ang eskula, yan sa leseng palakan mo. Ating prinsipal, ulit magan na kaya, at malikot, ikikiskwela. Yan yung papapalo, halos ikikit tama, isang tigya ang bopang menago. Story, inikita, inayos ko yan kung ilang ulan. Inilawin niyo ang atilano, magkuswero ang tetang madlang. Kaya bepo, abe inapsena, yung kayang namano, mening binyeda, neta na paglagyo, yung basang ko pa mo, bilang nasang bito, kanya naman ngeni, sabiyang puke hongan, pagmilong damdaman, nagyupang sambit lang, ininang listahan, abinyeda ko yang, medyo maputlaya, oyaing mata ko, punang keba mo po, o siya salamin ko, yung bagay nga sunod, kaya basa ko, ay kami sa lalo, detang kepong radyo, ini sabiyang makuni, sabiyang kong matining, Dr. Noel Palge, sabiyang kong malambing, at nung iwangis ke, damdaman yung tining, anti memang ikit, ihay mon pagatsing, asalamat ke po, keni ng binyeyo, tunay apay tulot, keni mamugi po, wayan nakakit po, kening matang
iya po yung babiyo. Anya ikang anak, magsikap kong mayok, tempa magahalo, aliko magtahan, uling ding matwayo, lingod habugunyat, e yung paintungunan, madiyang basika, anyang eni naman, etiing sabiyang ko, ito po, itang kayang lagyo, itang Madam Cecil, Gomezing penido, nung dahamdaman mo, Madam ko Mustapo, at yung yaking kapas, kapas yan halapo, ining Madam Cecil, yapoy nga manuan ko, anya sana Madam, nung dahamdaman mo, mabye ko'y puke, eni napungog to, makanyan mo naman, sambit lang kengeni, itang doktor honi, pilido mangyari, kahalak ng probinsya, at yuya pungeni, pinambit mo kanyan, ayang kenye puini, ipati sabi ni, sabyan ko ke kayo, sana ipaloye, ininang video yun, uling ketang Facebook, metong sabyang ko, abeng follow you, yapoy kailangan ko, anya sana ngeni, madahamdaman do, ening estudyante, ang dinlinual na lang, anya nung sakali, eta na pinbeta, kuning sa masnanda, eti sa lusulat, buwayan kakakit ko, ininang principal, Dr. Noel Parge, salamat kong takal, ening sa lukuyan, ingkeken panyatan, pagyen kong dalang, pati ketang madang, buwayan ni kita mo, takal ng migbayo, anyang tinatangya, ening lugal tamo, ininan iskwela, e something yan totoo, anya detang maten, asno kakuswelo, ining iskwela yun, akong nga balitan, paning mag-champion, etang baligsahan, anya sa lutuke, dening lang di man, uling Dr. Parge, lasok niyagelingan, salamat na o Dok, ening kanyatang mi, linggap yung mayo mo, agyan ang mabali, ining kayabe ko, damdaman ngeni, o Dok, ibalik ke, mapsya po ngeni. Hindi po, ikitiwat at kilala, hindi po tunay ipunding pulosa, lawin yung at pwede at katitana, tingmadang mag-principal, damdam na, pagkuswelo ka rin na nakapag-aral, kapag tayo kuswelo, naman, pagkuswelo la rin, rin kapag, arinanak halos yung mga plasangan, malugod la rin, katang mestra, lalo na yung principal, kayang bakaya, at netang doktor, kikati at siyula, pagayang yaman muna noong problema. Cristo Rey High School, alam ko yan. Pagpapasok lang yung ikapaligiran, ikalinisan po tunay ang number 1. Yan po isarado ang asunto, ang sangkap ng pulo sa pitong naman. Yan ay ibigin, kaya bigin, sa masangkit-sangkit at ating asunto. Damye po, ining kong pilot, at neting kabyas lang, ang
Anang may palinawa, din kaya kami bata. Nakapunta ka na, salamat kay Rongan. Kahit na po yung video ni Team Polosa Vlog, sana po ipollow nyo kami kay Facebook.